Okay mga idol, nandito nga tayo sa aking Google AdSense. So i-check natin mga idol kung magkano. Ayan, kung magkano yung kinita natin last March 1 to 31. So click lang natin si payments. Ayan, then makikita nyo guys, ayan. So makikita nyo dyan na 92.96 US dollars yung kinita natin na last ano yan guys last March 1 to 31. So hindi natin na-reach yung payout threshold which is 100 USD. So hindi tayo nakasahod ngayong April. Take note nyo yan guys take note nyo yan Kung mag-update tayo ng April 11, so yung update na yun is nasahod natin ay March 1 to 31. So iyan lang mga idol, iyan lang yung kinita ko nung March 1 to 31, kaya hindi pa tayo nakasahod. Then kung mapapansin nyo, meron ako dito na your last payment was issued on March 21. Ayan, meron tayong 127.95. Iyan yung una kong sweldo noong iyan yung kinita ko guys February yan, February pababa yan, February, January, December. Ayan, so iyan yung kinita ko for the last months. Ayan, so itong March nga natin na to, so nabitin tayo. So kung mapansin nyo guys, bitin yan. Ayan, so ang ipapakita ko lang naman sa inyo guys ngayon, yung kita natin ngayong March 1 to 31, parehas na dun yan sa ating YT Studio. So ngayon ko lang siya napansin na precise na pala yung amount doon sa ating AdSense tsaka doon sa ating YT Studio. So pupuntahan natin yung ating YT Studio account. So lalabas tayo dito mga idol lalabas muna tayo rito. Ayan, so puntahan natin yung aking YT Studio. So kung mapapansin nyo guys, ayan, lalabas muna tayo. Ayan, labas muna tayo. Ayan, puntahan natin si Tonying's TV dashboard. Then i-click lang natin to mga idol, si view more. Then pupuntahan natin si earnings. Ayan, si earnings. Ayan. So click natin siya. Then guys, kung mapapansin nyo dito, meron tayong last 28 days. So kung mapapansin nyo kanina sa aking Google AdSense, meron ako 92.96. So ang gawin natin, kung gusto nyo makita na pareho na ang income natin dun sa AdSense saka dito sa YT Studio, so i-click lang natin ito guys. Click natin siya. Then i-click natin si March. Ayan, so meron na tayong monthly dyan. Makikita natin yung monthly income natin sa YT. So click natin si March. Ayan, di ba guys? Napansin nyo parehas na, di ba? Sa Google AdSense ko kanina is 92.96. Then dito sa aking YouTube Studio, ayan, meron akong 92.96. Ayan. So ngayon ang tanong, Sir, paano naman po yung kinita mo nung April? Ayan, di ba? O sige, titignan natin mga idol Click ulit natin siya, then click natin si April. Ayan, so nakita nyo meron akong 30.56, di ba? Doon sa March natin tsaka April, ipag-a-add ngayon yan mga idol. March tsaka April i-a-add ngayon. Then ngayong May 11 mga idol, makikita natin yung panibagong update. So i-add lang natin 92.96 plus 30.56 equals magkano ba yan? 123.52. So it means marireach na naman natin yung payout threshold. So it means meron na naman tayong kikitain ngayong April para sa buwan yun ng March tsaka April. So ngayong May magkakaroon na naman ng laman yung aking Union Bank account. So ayan, kikita na naman si Tonying's TV. Anyway guys yung sa mga nanonood ng aking tutorials, maraming salamat sa inyo kasi unang-una guys hindi na tayo nakakapag live stream. Kaya dyan na lang talaga ako umaasa sa aking YouTube tutorial. So meron mga nanonood. Tsaka kahit minsan lang ako mag live stream mga idol, salamat din doon sa mga pumupunta kasi bigla-bigla na lang ako nagla live stream. So meron talagang pumupunta dyan. So nagpapasalamat talaga tayo dyan. Dahil sa inyo kumikita ng tuloy-tuloy si Tonying's TV. At salamat dun sa mga bigla-bigla na lang nagpapalipad sa aking live stream. So okay guys, pasalam pa natin to. View more ulit, then tignan natin si May. Ayan, alam ko meron na rin akong income para sa month ng May. So kahit hindi na mag-update dyan, May, ayan. So ayan, tignan nyo guys. Hindi ako madalas mag live stream pero meron akong income. Ayan, so meron na tayong 1.15 US dollar sa aking AdSense. Sure na sure yan mga idol. So ayun guys, pinakita ko lang naman sa inyo na magkapareho na ang update natin sa AdSense tsaka dun sa YT Studio. Kung gusto nyo makita yung monthly, kung gusto nyo makita yung monthly update na sinasahod nyo sa YouTube,
So dyan nyo na siya makikita sa ating YT Studio. So hindi na tayo maliligaw dyan. Anyway guys, tatapusin na natin yung aking tutorial for today, which is AdSense revenue versus YT Studio revenue. So pareho na. So precisely exact na yung kanyang amount na kinikita natin. So doon nyo na makita. Huwag nyo lang hintayin yung update every 11 of the month. So kung gusto nyo malaman yung kinikita nyo dyan sa YouTube nyo, so puntahan nyo na agad ang inyong YT Studio. So i-check nyo na lang dyan yung monthly update nya. At saka yung mga halimbawa nasa May tayo ngayon, so ang alam ko dyan is every other day yung update ng revenue. Ayan. Sa mga monetized channel dyan, at saka yung mga nakasahod na dyan, congratulations sa inyo at salamat sa inyo. Sinunod nyo yung aking advice sa inyo na mag live stream, tsaka mag vlog na lang na mag vlog, di ba? Congratulations sa mga nakasahod na. And sad to say doon sa mga demonetized na hindi nakinig sa advice natin. So wala na po tayong magagawa dyan. Hindi ko po alam kung mababawi nyo pa yung mga account nyo. So basta yun nga po, sabi ko sa inyo mga idol, mag live stream tayo at mag vlog na lang. Upload na lang kayo ng upload ng videos. Huwag na tayong sumali dyan sa mga C2C na yan tsaka W2W. Ayan. Anyway guys, this is Tonyings TV. Salamat po sa panunod nyo sa aking tutorial for today. Thank you very much mga idol. This is Tonyings TV.